Ngayon guys, part 2 na ni siya guys. Kaya na 70 years old ang tabangan. Please subscribe na guys. Apit na! Oh, lagi. Ampun lang tas Ginoo, ha? Oh, ayaw kamatay. Yung taon na eh. Magampo lang, Nay, sa Ginoo. Nay, ha? Nay? Oh, magampo sa Ginoo. Ha? Andre ka sa no, para mukuhan siya. Dire. Lingkod na, lingkod. Ang set out ito. Silingan na magkapatagan. Apo lang tas Ginoo, ha? Liwat biyak kay ka, oh. Liwat kay yung anak. Liwat kay kasi mong anak. Oh, parehas dyan mo. Ha? Nakapakutan na rin ka ganyan na, boss. Itong ganyan. Ito, isublan. Ano? Barang mo na. Service na. Isog kayo. Sakit siya. Yun, dahil balik ka sunod semana. Hanggang di akong suki sa kuwan, kapatagan. Hanggang akong suki, taga kapatagan, mga nidire. Ulang, ganan, si Ilyot. Ah. Layan. Ah. Ha? Ikaw na. Mari man daw siya mandayon. Dapat siya malaunan. Hindi mo nga po. Wala ko, tagal eh. Ano ko, lakaw na to. Wala man ang time niya. Hindi po interesado. Sabi ko lang tao, mas babit na. Interesado na. Oo, ano ako te. Wala yan. Kato. Hindi na tihar tawag te. Kaya nato ko yung istorya dire. Ha? Sa time ron, wala. Nasa biyahan ako siya. Ito, wala yung schedule. Ito mo yung kinangon Ang problema man ko na ko ng magpa-booking. Kung dili mo si po, mablangkuhan ni nung ko. Yan na yung pag gusto magpahilot. Ano ba? Nanay na kauna. Dili ka dyan nakihatag. Kauna sa booking. Kauna ni Sipot. Pinablangkuhan ko. Yan na yung gusto mong matabang. Hindi ka katabang kay. Tamang will booking. Sira? Dari anak. Dari anak. Dari anak. Ano, barang. Ay, lang ko sa vlog ko. Gano'n mo kaya natin na tabuan. Wala yung gitago lang yung mga doon. Ano lang bumata daw?
November pa na din, no? Ay, naglihiti. Nakita sa video. Wala ko naman. Hindi mo ulo eh. Anak, di mo ni. Mo ni, pinagagwapan mong anak. Tanawa daw. Ilang kapag mong anak? Hindi mo memorize, no? Ano? Eh, Anak, sa ganso ko. Tignan sa naon. Alam mo yung mga anak? Ha? Ganit, kinamanghuran. Ilang magkabok kinamanghuran? Huwag ka kami memorize. So may pangalan na inyo kinamanghuran. Ato ni kanano, kinalago mo. Ikapak na yung bunala. may kulang na daw. Tambak bato nga, slide daw. Bunal. Nagal na yung bunal. Tumba ka? Sapa. Ano para maano? Dili ka na sa mga istorya. Ang ano mo, mga balay na. Mga marangay na. Ha? Dili. Dili ka mo. Ano daw, kalukan. Ano ko sa mga kapita ko na dito ito. Anak siya ko ito, okay na. Ina ba yung inaanak ko sa video call niyo? Ingon luya na kayo mo. Sabi ko na luya na mo. Ito sa'yo, ginanawag nila. Ang aking bakante ko, sana lang dyan, diba? Unsel lang yun, diba? Pila na nanamon nga i-ating ko na tuwan sa ilot na ako nita.
Straight lang. Oh, ano? Yun naman ito. Ano? Ay, kasi sukuman na. Naman ni mo anak. House, natural na naisakit na may. Ano? Ugat na na kuan ba? Tukpok. Ungot na. Sige ra po kang higda. Na. Ang tulad sige ng bukso mo naligid ka. Ang bunga mo kainit. Ang pinakatigulang na kong gihilot rin, 102. Pinakatigulang na kong gihilot. Taas na yung edad, no? Pagparihan na kapayat, ato ba? Ay, magaganda na. Oo, hindi siya hindi na buntag lang. Ang ginakaon na gulay ra, kung tinalong niya. Yung ko karne, bye. Kaya na ginagawa mo. Salyos ko lang ko. Sino yung ano? Dapat. Kalawa si mama ko. Hindi po ulit, luta lang. Yaw-yaw ba? Sa kwan lang, ganyan lang. Hindi kayo, wala isa dito. Lang siya ka ng diwata. Ako na kita ng diwata. Wala siya dito. Tanaw na siya. Diwata puti na kanan. Dito sa sapa. Dito sa sapa. Dito sa sapa. Kalau nasa sa akbang. Wala sa dito sa yung dito kung balas ng oras yan. Dili sa may labot yung tama po siya sa edad. Ano sa nakitan? Kasi yung May edad. may mo natin. Ano sa Aking nakitaan puti. Kuhan, lalaki daw niya. Pambok, nakailam niya. May natingala daw sa kanya. Nilagi ito niya ang kahila. Ano sa ito sa pangalan na ito? Yung mata. Ano sa nga, naadya na po yung kung dito na sapa. Ang ganyan nagsasaba. Ano na rin ba? Ayaw ka naman pagkakang ba? Ang kortang. Ang sa kortang. Papel. Ayaw natin yung bago. Asa man yung kwarta? Sila kuyuta. Tinigong na ba? May lang naglagan. Makita nyo na. Lalaki na dakuha. Lalaki. Resoluted siya. Lalaki. Taon niya. Pero pagkakuha ka na wala siya. Hindi ka permanente sa mga balay? Wala. Sa tabangan sa niya akin. Narasiyahan. Hindi nilak na nal. Ya, anak ko naman na. Natulog din eh. Tulog. Siya? Ikaw. Masunod siya, natulog ka. Kasi tumulog mo. Sulod siya. Diretso naman.
Tama, wala na mo Hindi na kung kita na ko na nasa dito, pasuluroy yun siya. Ito pala ang asa sa hilingi pa ganun sa kapit ako. Pipilit siya. Sunod ka, isunod na siya. Sa mo ito nakuha ng anak. Kalikod mo gut? Ha? Wala, sunod na. Sa Pangulo, nagdinami ko kahit na yung mga buti, ang hanip ko pa po. Sa mauna raman yun. Hangihong ko dito, yung tago, yung lubong, ano ba? Ano lang, relax. Relax lang. Relax lang. Ay, straight man eh. Ayaw, ano. Straight naman eh, ginina. Medyo ibalik mo. Yun lang. Kasi nakuha niyo na. Pakatanong na ito sa suot. Suot na blue. T-shirt. Sa mga ay, Nakuhan kuya. Ano? tama lang. Pare-parehan lawas. Pare-parehan sa mga lawas. Hindi kailan o pare-parehan lawas. Ano? Pagbilang ko din. Ngayon, okay, bahala na. Kung di tayo mga mo, tama mo. Wala naman, sibag Ako naman. ng kuya. Kapon. Lubot. Kuyang ko. Ayaw mo ito. Ano lang kayo bahala? Ang kita, ang mga lugay. Ano ba tapos? Gili na ito kabangan, no? Adlaw rin po siguro eh. Kahit dito pagkabugla ko, nahilo na sa nanalagi ko yun, nagbiyak siguro sa bahay ng kuwan. Bugaw nila.
Smile, butang. Butang ni butang. Ay, gini. Butang. Straight ha. May kinainan si lawas eh. Talaga. Okay. Ini Korean man eh, Korean. Philippines, okay. Chinese. Ano din? Ano din ka mo? Minyak na pagkaday. Minyak na pagka. Ano mahon ka minyak? Ayoko po. Oo, yung gala sa uyab. Ako na split na ano. Kapatagan report. Kami, Sinayawan. Ah, nga sinayawan. nawag na sa tuwan. Para sabi mo ano, sige lang to. Sige naman to. Mission. Mangita. Tagot. Anak ganito Tuwa ko ng anak na mangita. Gupta. Dito kung sa kakon sa kong anak. Ito ko. Tuwa mo ko ng dugugot. Mangita ko sa Uli, uli. rato, anak ko. Siyempre mag-uulog sa timuli. Kung nakakaon na ba? O nakunsa na ba? Anak ko ano na. Magmingin, ano? Dati. Para anak, wala kay kunta. Hindi ka makunta ko. Sana kami, ako kami ito. Yung sitwasyon ninyo ito. Ano ba ko mo? Hello, good afternoon. Ano nga po, ma'am? Sa ito, ma'am? Good afternoon, ma'am. Ulo, wala pa, ma'am. Uy, kaya na-busy. Mag-vilot, uy. Na-busy. Nga, unsa may ko? Ano yung kalkul? Ay, katong sa to, malalak? Ah, oo, nga, kani saman. Hmm. Kadali ha. Palit ko sa notebook na gumam. Yan, kanang na ibagbag ito. Kanang di, ya. Tanaw na ko schedule og ma'am ha. Kaya ninyo buntak? Kaya niyo buntak? Ito yung pizza. Isipso.
Unsay kaya nimo ugma? Unsay kaya nimo oras ugma? Hmm? Dali, malalag pa man mo? Nanay ka sa malalag. Mo, kaya di ay. Sige. Alas 8 lang, alas 8. Oh, alas 8 kay oh. Ah. Alas 8, ugma. Sige, so gusto mo na isakyan nyo pa, ano ito rin? Gusto mo na isakyan ninyo? Pero siya, kaya na ni alas 8. Sige, pagdalag doon ma'am, daw kamalong ma'am. Sige. Kami number 1 ugma. Pwera lang huwag na mag-emergency. Pwede po 201, 202, 205, good. Sige, ugma ma'am, alas 8 ma'am. Pwede ko dog masayo kung magwapay alas 8 anak. Basta alas 8 tayo sugod anak. Mamahaw na mudaan. Okay. Sige ma'am. Basta dadon niyo diri ato ginahiloto basta dadon na. Dili kita mabalipat. Sige ma'am, salamat. Bye-bye. Kami kaya pampilaw. Tradisional sa lagi, pingit na to. Cancel na niya. Cancel na nga nauna. Ay, balik ka na. Ang iyang ingon kanina, pagsulod mo rin nakita. Sige lang ko, dagot sa ito. Kaya nga nga nang di kay ko master ana sa mga anak ko. Kabalok mo, tanda mo kabalok ko sa ito. Ito talaga na kung ito mga hilot, at ingon na ito. Pag-hilot rin kita ito pag-ayaw na ito. Hindi pa hilot rin ito. Apil naman mo din ito. Naala tapis na nito na. Kaya mo tanaw ko na. Kaya mo ingon mo niyo nga. Kaya mo mo. Hindi kayo kumagaw ka na kayo. Gusto mo na sa akin. Para mo ko na sa akin. Mamaritis mo ka anak. Kani, ginagawa ko eh. Nakay kalaban. Ang mga mislingan. Ha? Malo ka na. Hawak mo gani. Kulang lang na sa Clinton ba? Kung nila na pipingit na po. Ano siya nang bago? Wala ko yung mo. Kasalanan ng mga lugar. Duguan yung anong tagal.
siya, ayaw pagkaon ng mga itlog mo, no? Mga kolesterol naman ko na. Sigarilyo, inom, lamang loob, isda may kliskis, kasayan, alimango, bawal. Tungog lang din. Ya, ang balot. Pwede ka. Pwede rang balot. Ha? Pwede rang balot. Balot? Bawal eh. Kalimot kasi. Kalimot siya. Saan ba ito? Nagdagdaratan sa basan din. Saka sa ICM. Ito na no, malalag pa itong layo, diba? Yung anak, Davao, ito pag malalag. Ay, kung madakan ta kung ako'y mato. May pati kusulin na pabayaran lang sa inyo ha. Wala lang na naman, no? Asa magkakita yung service nga. Alam na, kung kamoy gasto, paano lang mo? Kasuroy pa mo, bigo sa anya pa mo. Hindi mo manggipato. Pamasahin niya, yan time. Kurang mo na. Yung di kang sukol, ito kasi yan. Pero dali lang. Hindi mo ito magkasinabot, boss. Ano yun lang ka? Para o. Kung yung kayo yung budget, o. Pwede niya mo, pakyawon, ano eh. Lagi sa tuang kwan, boss, pasensya. Gusto masapot ka. Wala na tong alawan namang. I-fix na. Buta. Bilangan ka sa kusgan sa kwentuhan. Ngayon siya, sorry na kayo, madam. Sorry kay ma'am. Schedule do gani mo ma'am niya. Ha? Itong giluton og ma. Ang edad nito 90. Yang papa. Kasi dito mo dito mo sa anak-anak pagdala ng turnaw. Ano mo na ganitong balos ko. Kasi mo nang bata pa na. Kapon na kita. Ano kaya na natiguan na din na dapat mo agak. Ano na naman no? 90 na kayo no. Ito, ako dito ako. Bakit yung manika mo din mo pinasanay? Pati ka kaya mong dalan. Samok. Ano mo nang una? Namo ko dire. Wala na makita sa pilihan. Nakikita pa sila. Pinakalis pero lagi ka sa bud. Ada problema gede dito sa tabang.
Sunod ang mga kami, padala na. Ang din kaya na kami na kalupar. Ang Pilipinas kaya. Kaya, pero abroad din. Kontrata man. Ay, ablihan mo sunod kami. Pero yun yung tabangan lagi yan. Ilang ko mo, kailangan mo nila sa mga bakit mo? Ito mo nila kami. Hindi lang yung private. Sa private, ito ko na magkata na. Ano, may tabangan na ito. Kaya pa na masiro. Ano ang isa mo? Ano? Ayaw yung isa mo. Sikal lang. Outpatient lang. Nakadagdag. Orang-orang ko, pangiulit ko. Ayun. Kahit hindi. Dok. Magtang. Gusto na ba? Ano? Bisita lang ko. Ano na? Ako na ibalo ko kainom. Ano? Turon, sila ko lang. Naglit mo gud naa gid sa sakripisyo. Lalo ko na sa mga. Hindi ka. Ito mo. Ha? Sakit? May anak ng ano? Itong ganito. Ayun ka tulad ng Andre. Yun na ha? Makabot yun. Kaya na lang, makabot ko, personal to. Matanan na lang. Makasalot na gagramin na. Ano nga ba?
Ayaw na. Hindi ka tagapatagan. Wala pa. Kapit atong diwason. Bang building ba? Ah. Ano ba? Ha? Luto lang ang grabe niya sa bida. Tawag dito, patay dito sa iyo, naguglo ka dito. Ngayon po nagkakapatagat, init na maging ayo. Mo lagi niya ang tanong sa kuanan ng baba mi. Puti initan. Ini pero ina na. Kailangan po may. Hindi kami mo ito kapatagan. Uy, gusto mo pressure? Kuan ko dito. Kada tuig mo dito. Kuan ko eh. Bukan ka no? Buti ko to, naanak na init man. Init na lang. Bata ko sa sanduran ko. Init. Init man dari ko, ha? Sa init ka. Bog no. Kami sa sabihin ano? Ha? Sakit naman. Ako, good. Nay, ha? Ito mo. Ito mo ko. Ito na, ano po niya? Ito ko na. Start mo na mo kail. Ito ko na. Ito ko na. Huwag na lang niya ba? Ay pangusog na. Mana lang, una, pwede na lang. Hindi lang sa saka, split mo lang, di pa siya. Kung ko lagot. Lalo ng tulog eh. Ano yung masisi kong pagkagda na malugap ko, ako lang. Hindi magkahit na. Hindi ko wala din na ako. Tabang eh, good. Ano naman mo tabang? Maginyo na ba na? Yung anak. Na. Sabi ko naman. Maginyo na ba na yung anak? I-straight ko. Ano pangusog, para di kakapuyan. Anak. Hindi mo ito. Ano mo? Ha? Ayun, pangusog na. Relax lang. Wala, hinay na kayo na eh. Bulacan, Mangalan. Ayan papa, 90. Pagkadaw sa hospital, nakaw pa. Pagkadaw sa hospital, kinakalag ka. Ay, may gula. May pa wala doon sa kiyara ko ito. Sa okay ba mo ito pag-hospital? Pagbalik, winter ano? Hindi na ko na ito. Nagtubag na ko.
Yun na. Hmm. Ayaw, man. Hindi pa ako narito. Wag mo, wag mo. Tambal na. Tipis tambal. Gumon na ano. Maluwigan pa naman. Oh, Sipid natin painom. Kung may tambal. Mahalin mo ito, ano? Gumon na rin. Buwan ka sa kapayat mo. Palit malagit na sulod. Buwan na siya. Palit ka lang din ka lagi. May nang tanong. Hindi na pasulod. Palit doon. Buwan na ha? Ha? Ano rin? Pagtrato sa pagdala. Lawan mo ba? Hindi ka bantay na kustan. May bantay na pagdala ako. Itala ang tambal lang. Ito, lago ako bantay. Yan lang ang kariya. Ano rin ang yan? Sa tumpa, ginugum naman yan na. Ginugum ang tubig yan na. Buwan lang ito. Ang klaro makaayon sa tayo sa pinakanan, dextrose. Oo. Ayun na dito, ano. Pwede ko na ko ikaunay. Kasi naka-dextrose lang. Katong kita kuan niya. Pag nasiyar. Hapon, district na dyan. Tana ko, dok, pwede ka pa kayo ng sweldo. Oo, basta makaon lang siya. Ayaw na naman kahit. Hindi ka rin tandang na ito ba? Ito lang pala niya. Dehydrate. Bawa natin ito. Ito na tatlo. Kahit ko naman natin na, address. Ito ba nga? Sakit lagi. Ang sarang lang ito ba? Kasi nakigod. Lagi kayo anak dito. Lutan bitaw anak. Ah, galing nyo na, biyahan ni kana ba? Atin ni biyay. Diba? Kasi lang. Ato ni kung ano ni mo kabuhi, parang lami na muna. Eh, iba naman ang kalawasan. Sakit man ilihok ang lawas na ito, di tama tahilot. Wala madang tambal. Ngunit, panagitaan. Ano na to? Laba kay kabuhi, wala. bayan na niya. Hmm? Bilis na natin ito. Bilis na natin. Bago mo kabuhi mo. Bago mo kabuhi mo. Kakulit. Ano sa oras, kakon? Kulit siya. Ako kulit siya kung saan mo. Kasi kaso din mo na. Hindi kulit niya. Dito lang kulit ron, di ba? Pag kulit niyo balay, pag umang kulit na mo. Pag kulit sa patagan, kami balik yung ayos pagkas. Pagkas ngayon, kulit mo, umubo. Umubo, di ba? Ah, Nabata na lang siya. Duktoy, pagkain eh. Hindi ka tama-tama ito. Ah, pwede ko. Kaya mo, ayos pa yan. Sige lang. Ini ulit ninyo, nanay ice. Pero hindi, kung di pa din siya nito, masadagan naman sa kulina, hindi siya nangyigya. Kailangan dahil din siya. Hindi mo ng kaldero, butang tong ice. Butang tong ice, tapos sabuan nito sa basong tubig. Pero pagkabukal niya, sa kabukalan lang, butang sa dokamag.
Kung makaroon mo sa init, hindi po makasok. Dua ka mag, ha? Halimbawa, mutan na ito kung alas 3, mambago sa kapatagan, o alas 4. Mutan na ito alas 4. Alas 4, alas 5, alas 6, muna, katulog, sa oras. Kada oras, maglaga po kayo. Ano? Pagka-ice, sa buong sa kamasang building, pagkabukan, sa kapatang sa karamag. Kainin siya, so, alas 4, alas 5, alas 6. Kung naman sa tulo, wala na. Kung na po, katulog yapon, bago mamaha, bago minito, bago minito. Wala lang yung ginaproseso. Yan. Yan. Ano? Hawa, begitu hawa, una-una, lahat na, tandas ng tao. Ha? Nakalmo, sabol, hindi pa naman. Apa sudah sekarang ini? Bukan, saya boleh jadi belum pergi dulu ke kamu. Ya, pergi ke kamu. Ini lagi nak sekolah. Ini ah. Itu ke pantai lah. Apa kan ya? Masaya-saya bos ya. Mau kabalik mo. 5 days lang ha. 5 days lang. At mana gini pakako na. Palag kami kang kaon dyan. Bukin na.
Bangon siya, palingkura.